ating lahat. Sa inyong lahat, mga ka-bikers, mga bike lovers, mga kagulong at mga motorcycle enthusiasts. Alright, magandang araw sa inyo lahat kung nasaan man kayo sa ating sulok ng ating mundo. Ako nga pala si Edgar Burita ng Insights and Vlogs. Alright, sa oras na ito mga kaibigan, sa putong ito ang akin namang ibabahagi sa inyo ay patungkol naman sa pagtutroubleshoot. Alright, troubleshooting and replacement, alright, ng plate light ng ating motorsiklo. Alright, ang plate light mga kaibigan, madidetermine mo yan, madali makita niyo mga kaibigan. Nandito po yan sa likod po ng ating motorsiklo. Alright, it's katapat po yan, which is katapat po siya ng ating plate number, kaya nga tinawag na plate light. Okay, ngayon para ma-determine sa mga tinuturo ko lagi sa inyo mga kaibigan, dapat nagkakandak muna tayo ng inspection and determination kung ano ang mga gagamitin natin. Ang mga gamitin na mga tools, or of course kasama na din yun ang pag-check up kung talaga siya ay sira talaga. Alright, since nakita natin, alright, dalawang screw, so meaning to say mga kaibigan, it's only a Phillips screw. Kita natin, it's only a Phillips screw ang ating gagamitin. Pero check muna natin siya kung talaga siya ay umiilaw o hindi. Alright, yung function nito mga kaibigan, alright, gagana po ito pag once may motorsiklo kasi, on mo lang yan. Okay, on mo muna yung ignition switch. Meron yan isa pang switch dito sa akin. Alright, meron naman mga motorsiklo na pag on ng inyong ignition switch is umiilaw na agad din ito. At saka yung kanyang tail light. Alright, at saka yung headlight. Meron po ganun na sistema ng electrical system ng isang bike or ng isang motorsiklo na pag on ng inyong ignition switch, ilaw na agad sila, the tail light, the plate light, and the headlight. Pero meron po naman motorsiklo na pag on mo, right, yung system lang, ang iba ang mabubuhay, not include, hindi kasama yung ibang ilaw. Alright, tulad ng akin, tuturo ko sa inyo. Alright, sige. Since sira yung akin mga kaibigan. Alright, on. Okay, so wala pa. Mayroon pa kasi isang switch yan. Iilaw po yan, kanyang tail light. That's the tail light. Alright, yung isa kasi niya, ng partner niyan mga kaibigan, is the brake light. Saka lang siya iilaw kapag inapakan mo yung kanyang preno. Right? Oh, see? See? Kahit dito sa right? Sa front brake. Sa handle brake. Alright? Dapat, mga kaibigan, alright, sabay po yan sa tail light at saka yung plate light. Since yung akin is depictive, meaning may problema. Kaya nga yan ang ituturo ko sa inyo, yung pag-troubleshoot, yun, troubleshooting po yan na naituro ko sa inyo. Meaning, yung pag-troubleshoot kung paano natin madidetermine ang nasira yung kanyang device. Alright? This is troubleshooting. Ngayon naman, yung pagpapalit naman. Alright? Yung pag-replace nung nasirang device. Off ko muna, of course, yung aking ilaw kasi magbabawas din po yun ng energy ng battery. Alright? Muna sa switch, and then sa ignition switch. Alright? Ganun po yan mga kaibigan. Itong aking plate light, kasi this is a stock device. Alright? Is a peanut bulb, a halogen bulb. Alright? Ngayon, ang i-replace ko sa kanya mga kaibigan is an LED bulb, light emitting diode. Ang LED mga kaibigan, alright, ganito po aking papalit. Alright, ang LED, bibigyan ko pa kayo ng karagdagang info. Ang LED po ay hindi po yan iilaw kapag nabaliktad po yan ang paglagay nyo. So ang gagawin nyo lang po, baliktarin nyo lang, trial and error, baliktad kung ayaw, test. Pag natsambahan mo na good agad, that's nice. Pero kung gusto nyo nang gamitin pa ng tester,
ng multi-tester, lagay nyo lang yung selector knob ng yung multi-tester sa diode na symbols. Sa kanya test yung kanyang mga paa. Alright? Iilaw po yan kapag tama po yung polarity. Alright? Kung proceed naman tayo mga kaibigan, hence nakita na natin. So Phillips screw lang po yan ang gagamitin natin. Pero bago tayo mag-proceed mga kaibigan, sa akin lagi yung mga pagtuturo at bibigay sa inyo ng impormasyon kung paano ang pagkukumpuni, pag-aayos, ay lagi ko pong sinasabi sa inyo, lagi pong tinuturo sa inyo na huwag niyo pong kakalimutan kahit gaano po yan na malaki man o maliit ang inyong gagawin, alright, sa inyong sasakyan, sa inyong motorsiklo, ay huwag niyo kalilimutan na gumamit ng working gloves. Napakahalaga po yan. Alright, so po natin, alam niyo kung bakit ko po niyan lagi tinuturo sa inyo. At lagi po sa aking paggagawa ng video kapag nagkukumpuni ako at nag-aayos na itinuturo ko sa inyo, ay meron akong tinuturo na ganito, magsusot ng gloves para po yan sa protection ng ating mga kamay. Alright, kasi pwede tayong, sabi ko nga sa iba kong may previous na video, sa iba kong mga video ay pwede tayong maggasgasan. Alright, maggasgasan, alright, kapag hindi tayo gumamit ng gloves. Alright, pwede tayong maggasgasan dyan sa mga dulo, matusok, kung ano man ang bagay nating hahawakan. Alright, for safety mga kaibigan, that's number 1. Alright, the Phillips screw, akalasin na natin mga kaibigan, mga kabikers. Okay, para ma-pull out at mapalitan. Alright, alright, one down. Tandaan lang, hindi man tayo magmamadali mga kaibigan eh. Wala man tayo bang pupuntahan kundi ang ating pakay ay magpalit. Alright? Okay? Meron po yan tinatawag na parang gasket dito mga kaibigan. Tapat. Alright. Kundi wala yan. Kasi ano rin po yan. Protection para hindi basta-basta makapasok yung tubig sa gilid. Alright? Medyo malinis pa naman mga kaibigan. Medyo malabo lang kasi matagal na mga kaibigan yan eh. Yeah? Ganun na talaga siya kalabo. Lilinisin nyo rin yan. Ngayon yung akin medyo malinis pa. Although malabo. Okay pa. Alright? Kita nyo mga kaibigan. Okay? This one. Pa-close ako sa inyo yung kanyang bulb. Alright? The peanut bulb. Alright? Ito po mga kaibigan. Alright? Alright. Ito na po mga kaibigan, mga gulong, mga bikers. Yung ating plate light. Okay? Yes, the plate light. This is a peanut bulb mga kaibigan. Busted na siya. Alright. Okay. Ngayon, ito naman papalitan ng aking LED bulb. Okay? Paus din na konti mga kaibigan eh. Dahan-dahan lang. Gano'n naman eh. Uy. Isa lang. Okay. Ngayon, lalagyan naman natin. Alright. Kaya din, dapat may gloves kayo mga kaibigan. Yung LED kasi, hindi siya pwedeng ma-direktang mahawakan ng ating kamay mismo. Kaya mas maganda kung may gloves kayo para hindi direkta nalalapat sa iyong balat. Alright? Tanong kung ilaw. Okay? Ayan ang kagandahan mga kaibigan, yung trial and error. Right? Pag ilaw, nice and good. Wala. Tulad yan, mga kaibigan. So meaning, baliktad yan. Gawin nyo, tanggalin nyo uli.
Tapos baliktarin nyo lang po. See? That's it. Kita nyo mga kaibigan. Ba? Ganun lang po yung kasimple mga kaibigan. Okay? Try natin uli. Patay buhay. Alright. Okay. One more. Okay. Alright. Sabay siya. Diba? Sabay siya sa ating tail light. Dapat ganun ang kanyang function. Okay? Since okay na, patayin ulit natin. At saka sa ignition. Ngayon naman, mga kaibigan, ay atin naman pong ibabalik. Alright? Atin naman po ibabalik yung kanyang cover. Doon napalitan na siya. Simple. Napakasimple lang mga kaibigan. Okay? Huwag nyo agad tatakpan mga kaibigan. Ang tips ko sa inyo, huwag nyo agad tatakpan pagkalagay ninyo. Kasi sabi ko nga may polarity po yan. Baka mamaya, naisalpak nyo agad yung inyong ilaw na bago. Tapos, yung pala ay baliktad. Nako. Tapos nilagyan nyo agad ng screw. Uulit kayo niyan, kalas uli. So, bago nyo siya takpan, test nyo muna. Tulad natin ginawa. Okay? Saka nyo i-fix. Kapag na-test nyo na, 2 times, 3 times na test, na-confirm nyo na good, saka nyo ibalik yung takip, i-fix. Alright? Okay? Ganun lang. Ngayon, pag natakpan, test nyo uli. 1 more time or 2 times. Para makasigurado tayo. Okay? Ignition switch. Kanyang switch, tail light switch, flat light switch. Alright, that's it. Oh, see? Good? Nice and good, mga kaibigan. Alright. Ganun lang po mga kaibigan. Ganun lang po kasimple at ganun lang kadali ang pagpapalit ng plate light. Alright? Kahit yan na lang po ang gumawa, kahit hindi nyo nadalhin pa sa mga motorcycle shop, kung kaya nyo naman gawin at meron kayong kagamitan tulad nito, it's only a Phillips screw, pakadali lang po. Huwag tayong matakot na gawin yung mga minor problems ng ating motorcycle o anumang sasakyan. Huwag tayo matakot na magkulikot, magkumpuni, magayos, kasi para sa atin din yan mga kaibigan. Para sa atin yan karagdagan na kaalaman. Wala namang mawawala dyan. Basta be careful. Kung meron kang manual, alright, basahin mo ng maayos bago ka mag-proceed sa troubleshooting procedures. Right? Okay. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagsusuporta at pagtutok sa aking channel mga kaibigan. Alright. Meron pa akong natira mga kaibigan. Isa pa. I have an spare na flat light. Sa mga susunod na mga panahon mga kaibigan. Ganun lang po yan. Okay. Tapos natin mga kaibigan. Sana po mga kaibigan ng aking binahagi na video sa mga oras nito ay nakapagbigay sa inyo ng munting kaalaman. Alright? So patungkol sa pagpapalit ng ating plate light. Alright, ako nga pala si Edgar Borita ng Insights and Vlogs. Maraming salamat sa ating mga viewers at mga subscriber. O hindi pa nagsusubscribe, alright, ito po ang iyong pagkakataon. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. RS lagi mga kaibigan, ride safe sa ating lahat.